Sir Henry, ini po kaya sa may party mga duman sa may 7-Eleven ang exit, lalo na oo. Bali, may ongoing negotiation pa with the with digdi po sa LTO dapat po itong sa may kudal po kay LTO kasabay pa po ito sa i-widen. Makulang duman sa may part na ito sa may sa may So we are still waiting po with para po sa naman ang LTO bali mag-move. Ito pong sa may kanto kay ito halos luwang building na. Ito lang po nasa may kuda lang po kay LTO. Nakasabay na po yan dati sa 2022 po yata yun na or 2021. I see. So may Sir Henry regarding po kayan. Yun naman sana po ito. Kasabay po talaga yun sa budget. Kaso yun nga po yung napundo lang po dahil day pa po day pang kumbaga so negotiation with LTO garo day pang finality. Kaya siguro na-stop po sa project.